Hey guys, i-unbox natin ang KYK vacuum cleaner. So tignan natin, saan na nga ba ang aking vacuum cleaner. Yan, ito na siya, KYK wet and dry vacuum cleaner. So ayan, ang power niya ay 1.1 kilowatt, so 6 gallons, mga 20 liters. Then 6 months warranty daw to. So nabili ko siya sa Makiling Builders at 4,999 and binigyan pa ako ng discount. So ito yung type niya, PKVC-015. Ayan. So buksan na natin. Okay, ito na ang laman. So nandito yung manual, instruction manual, and yung filter. Ayan, pang dry siya pero washable. Okay, then yung flexible hose. Ayan. Okay, and pipe extender. Ito, dalawa. Yan, dalawa. Tapos ito naman yung para sa carpet. So mayroon siyang switcher, lalabas yung brush. Yan, testing natin. Yan, kita ba? Yan. Labas yung yung brush. Okay, next okay, ito na the big guy. Yun. Alright, okay, here's the big guy. Ayan, KYK built to last. So ito yung kanyang specs. Okay, kita na ba? Ayan, so wet and dry vacuum model, magalo, model PKVC-015, rated power 1100 watts, and date manufacture 2019 October. So last year pa to. Then serial number. Yan. Volume niya ay 6 gallons. Rated voltage 220 volts. Rated frequency 60 Hz. Okay. So ito yung vacuum inlet. And ito naman yung blower outlet naman to. So ang isa lang na hindi ko na gustuhan dito ay wala kasi itong yung parang filter dito. Walang nakakabit na filter. Okay, buksan natin. Tingnan natin yung nasa loob. So ito yung filter niya. Pagka wet lang, ito yung gagamitin. Then ito yung mga gulong nya. Okay, yan. So na-dismantle yung gulong. Ito yung mga pang
masikip na area. Nozzle nozzle. Yan. Nozzle. And ayan, pwede sa mga ano tawag dyan, sa mga sofa pwede rin to. Okay. And brush type to. Brush type. Ayan. Tapos may kasama siyang disposable. Ayan, bag filter. Ilan ba to? Isang piraso lang. Ayan, isang piraso lang. Okay. Okay, what is this for? 4 na tornilyo. Ay, malalaman natin dito. Okay. Itong 4 na wood screw type para dito sa yan, para dito sa gulong kakabit doon. Yan, meron siyang lagayan doon. So bubuuin ko na. Okay, assemble natin. Okay, we're done. Ilagay na ang 4 na gulong. And ito yung load niya. Ito yung filter. Yan, natatanggal tong anong tawag dito? Yan, parang yun sa sliding folder. Yan, slider siguro. Nabubuksan siya, oh. So, ganito kalaki. Paikot yan. Ganyan. Paikot. So, ano lang siya, insert lang, walang lock. Ayan, walang lock. Ito. Madilim. Patay ang ilaw. Ayan. Ganun lang siya. Insert. Okay. Next. Okay. So, ito yung pang wet filter.
Pero kasama din ito para ano na, ang ginagamit. How to open. So, naka-release na pala kanina. Kaya pala hindi ko mabuksan. Nakabukas na. Ayan. Kaya ganun lang, twist lang. So, may sign naman kung lock or unlock. Then, ayan. So, ganito ang loob niya. Tapos, meron tayong floater doon sa loob. Doon. Yun. Ayan. Ano yun? Parang floater para sa indicator na puno na yung kung ginamit mo siya sa wet. Ayan, mo siya ng tubig. Pinang vacuum mo ng tubig. Meron siyang floater indicator. So, pag napuno na yung tangke, aangat na yung isa-shut niya yung dito sa may motor. So mag-auto shut off yung vacuum cleaner natin. Ganito ang loob niya, parang sa mga sasakyan lang. Ayan. HEPA filter. Medyo tricky lang yung pagbabalik. Okay. Then lock. Siya. Ayan. So, pwede na nating i-testing. Okay. So, dapat nakapagit na yung ayos natin. Okay. Fix na. Lock. Ayan. Then, itong hooks. So, meron siyang hook para dito. Yun. Para hindi mahugot. Ngayon, ang problema ko yung likod. Ito, wala akong filter para dito, para yung pagbuga niya. Kasi habang parang 1:2 kasi once na nag-start ka na mag-vacuum, yung blower nagana rin. So, kailangan kong mag-isip ng kung paano ko siya lalagyan ng filter. Para hindi, kung may maanuhan siyang hindi ko pa nalilinis, hindi magliliparan. Ito na, pipe extender. Ayun, may pang din tayo. Pressure regulator. Yan. Meron din pressure regulator. So, testing. Okay. Natin kung gaano ka-sik to. Yeah. Okay.
isa rin na gamit nito kapag may vacuum ka na humarang dito. Ito ang parang relief, ano mo to, relief valve. Para hindi masyadong stress yung ano dito pag vacuum ng motor. Ayan. So, ayan. Pwede ko nang gamitin. At abangan nyo sa next nating videos kung ano naman ang maisipan ko i-review. Ayan. So, palobat na po ang aking camera. So, kailangan ko na magpaalam at sisimula ko na maglinis at ginabi na rin ako. Okay, bye-bye! Huwag nyo palang kalimutang mag-subscribe sa aming channel, Krystal Tan. So, paklik lang po ng subscribe button and yung bell button. Ayan, para sa notifications. Thank you guys. Good evening. Okay guys, one good thing dito sa KYK vacuum cleaner, yung merong lagayan ng ano, may pang 5S ng kable. Ayan o. So yung ibang ano, walang ganito. Ito, ayan, provided. Ayan. Kasi yung ibang mga ganitong vacuum cleaner na malalaki, walang anuhan ng ano, pang 5S ng cable niya. Eh mahaba pa naman itong mga to. Ayan. Magandang tanghali mga Kaptala friends. Ito na yung pangalawang araw ng paglilinis ko at kakatapos ko lang, isang kwarto lang na gawa ko. And, pero doon sa may bandang hallway, nagawa ko naman, nalinisan. So maglilinis pa ako ng sofa. Babacuum ko na lang. Ayun. Then ngayon, sasabihin natin, so ngayon i-reveal ko naman yung pros and cons nitong vacuum cleaner natin. Ayan. So una, yung power consumption niya. Ayan, dahil mas mababa siya, mas mababa rin ang konsumo ng kuryente. So 1.1 kilowatt lang. Yung isa na gusto ko sana, yung ano, Lotus 1250. Although mas malakas yung power nun, yung suction power nun mas malakas. Ayan. So ano pa, meron siyang mga extender, pipe extender. Tapos meron ding ito, ano ba tawag dito, narrow pipe. Tapos may pang carpet, meron pang mga sofa, and yung brush type. Tapos ang hindi nawawala sa lahat ng mga vacuum cleaner na ganito is yung ito, yung lagayan ng ano, mga accessories. Pero ang wala ito, yung flexible tube, walang lagayan to. Tapos ito may lock para kahit itong hugot, kahit mahila mo to, sasama lang si ano, body. Ayan. Then yung size niya sakto lang naman, hindi rin ganun kalakihan. And ayun, meron siyang pang relief. Ayan. Ayan. Tapos meron din siyang blower. Ito, blower. Tapos ang switch niya ganito, malaki na rin. Hindi siya yung may rubber cap.
Kung may rubber cap kasi minsan mabilis ano yun, mahiwa pag madalas nagagamit. Tsaka pag nainitan. Yan. So, dahil mas mababa siya ng power, mas matagal din mag-init yung motor nito. Yan. So, sa ano naman tayo, sa mga NG or cons. Okay, sa cons naman tayo, yung pipe extender pag sinot dito, so habang nagba-vacuum ka, ayan, ito minsan ito pag nakakabit dun, ayan, pag nakabit yan, habang nagba-vacuum ka, minsan naluwag to. Then number 2, wala siyang kahit dito, ayan, hindi siya yung naro-rotate, nalaglag. Ayan, ang layo ng nilaglagan. Ayan, walang yung para mag-swivel siya. Ayan, wala sa kanya yan. Pero etong si pang carpet, meron siyang swivel joint. Ayan. Tapos yung pangatlo, yung blower, walang filter dito sa outlet, walang filter. Ayan. And then syempre, dahil mas mababa yung niya, kung i-compare sa iba, mas mahina ang niya, ang suction niya. So, mas mababa kasi yung power. Pero, kung overall, panalo na to kasi malakas-lakas na rin. And mas mababa yung consumption. Mas makakatipid ka ng konti sa kuryente. Yan. Tapos, yung itsura niya, okay naman. Ayan mga ka-car friends. So, na-enjoy ko naman gamitin itong vacuum cleaner ng KYK. Ayan, built to last daw. So, ang sabi ni Kuya kahapon, kaya niya ng 5 hours running time straight. Okay? Ayos ba mga ka-tala friends? Ayan. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel at abangan ang mga susunod pang mga uploads namin na kung ano-ano lang maisipan. Ayan. See you! Okay guys, pahabol. Ayun, meron pala siyang swivel joint. Ito. So naiikot to yung naka-curve na to. Pakita ko. So, ayan na. Naikot siya. Ayan. Kasi kanina ayaw gumana. May maganit. Ayan. Ayan. Dagdag ko lang sa